ako dating Iglesia ni Cristo bago nagkatoliko. Mismo dating Iglesia ni Cristo ka? handog sa Iglesia ni Cristo, ngayon ay Ano bang ibig? Ay, sandali lang. Ito, maganda to. Interviewin ko to. Ano bang ibig sabihin ng handog? ang handog ay batang ipinanganak sa loob ng iglesia. Ibig sabihin, hindi po So baga, since birth ka. Since birth ka. Yes, since birth, doon na siya ipinanganak sa loob ng iglesia at pinatungan ng kamay ng ministro para maging handog daw di umano sa Diyos. Ito. Na bro, ilan taon ka sa Iglesia ni Cristo? Mulang pinanganak ka, ilan taon ka sa loob ng Iglesia ni Cristo? Ano ba, since Iglesia ni Cristo hanggang mga 25 years. 25 years, kita nyo. Naging, sa 25 years, tagal tagal. So, bali, before 25 years, die hard ka pa sa Iglesia ni Cristo, siguro, nagiging kadibate mo yung mga Katoliko sa comment section. Sa paanong paraan, bro, bakit ka naakit sa Iglesia Romana Katolika na mayroon naman Jehovah's Witnesses? Actually, nakakita ko sa simbahan Katoliko dahil ang ministro namin ay dihado noong nakipagdebate kay Reverend Father Darwin Gitgano, si kapatid na Ramil Carpa. So ganito. So, dahil sa panonood mo ng debate ni Reverend Father Darwin Gitgano, nagiging Katoliko ka? Nagpasya ako na magpabinyag sa simbahan Katoliko. Kasi ito lang ang simbahan tatag naman, palakpakan. Wow naman. Maraming salamat sa Diyos, bro, sapagkat ang karunungan. Maraming salamat. Welcome home. So, ilang taon ka na, bro? Ilang taon ka na sa Katoliko ngayon? Mula yung nagpabinyag ka? Mga na ngayon, mga 2 years. 2 years? Wow. Aba, so wala ka bang plano, bro, na bumalik sa Iglesia ni Cristo at mananatili na lang doon? Wala ka bang plano? Ay, takot na ako, bro, kasi baka susunugin yung kaluluwa ko sa apoy. Wow, ganito talaga. Gusto ko yan, bro, ha? Kasi mayroon talagang nagbabalik-balikan lang sa loob ng Katoliko, bro. Pagkatapos lipat naman sa kanilang pinanggalingan. Ikaw, iba yun. May takot ka na. Okay yun, bro. Nakakatindig balahibo yung testimonya mo, bro. So, gusto ko sana malaman, bro. Bro, yung nakapasok ka ba sa punto por punto, bro, sa programa ni Father Darwin? Ito, meron naman ako i-content. I-content ko ito. Ayos to. Bro, ayos to. So, bro, sa loob ng Iglesia ni Cristo, bro, sa loob na 25 years ka, di ba? Anong mga kuha nyo, bro? Anong mga pamamaraan nyo doon? Pamamalakad? Kasi ako, bro, sa isang beses lang kung nakapasok sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ano ba? Tinitira nyo ba Katoliko? Ano bang mga kuha nyo? Ang Iglesia ni Cristo ay sumusunod sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Ang pamamahala po ang siyang nangunguna sa iglesia. Kung ano yung itinuturo ng pamamahala, yun din yung itinuturo ng mga ministro at mga manggagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang kanilang pangunahing aral ay siraan, gibain ang simbahang Katoliko kasi yun ay nakasaad na yun sa kanilang 25 lessons. Ng iglesia sa panganim. Sa panglima at panganim. Nabanggit ko yan nung nagtakol ako noon. Sige. Sabi ng ministro ng iglesyang tatag ni Cristo ay natalikod di umano. Pero wala namang nakasulat sa Biblia na ang iglesyang tatag ni Cristo ay natalikod sapagkat ang sabi ng Panginoong Kristo sa Mateo 16:18, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ang tanong, paano pananaigan ng paano matatalikod ang iglesyang itinayo ni Kristo, samantalang ang iglesyang tatag ni Kristo ay kahit kamatayan ay hindi po pananaigan. Amen. At kung babasahin natin ang nakasulog sa Biblia, ng iglesia na itinayo ni Kristo ay ipapalaganap sa buong mundo, ipapalaganap. Mateo 28 ang talata ay 19 hanggang 20. Tama. Ang iglesyang itinatag ni Kristo, bakit ipapalaganap pa sa buong mundo? Ang mga talata. Tama, bro. Opo.
Tama. So alam na ba nito ni alam ba ito ni Reverend Father Darwin Gitiano? Alam ni Father Darwin na bumalik ako sa simbahan. Kasi nakapasok ako before Good. sa punto. Good. Good. Sige, sige. Pero meron pang mga kasamahan natin dito, mga viewers, nag-congrats na hindi alam na iglesia ka pala dati. At hindi po ito basta-bastang iglesia ito, since birth pala ito. Dahil mayroong mga convert na sa Katoliko na sila galing Katoliko dati, na convert ng iglesia, bumalik sa Katoliko, nananatili ng Katoliko. Pero iba ito since birth to, pinatungan pa ito ng mga ministro. O ibang klase ito. Matigas siguro ito sa loob ng iglesia. Mo, bro? Bro, ano ba pangalan mo, bro? Pangalan mo? Jerry Ajobe. Pero Nawawala yung signal niya, bro. Nawawala yung signal niya. Kakat ko to yung video. Puputulin ko to. Gagawa ko to ng statement. Ano nga ulit yung complete pangalan mo, bro? Elrod P. Antonio po. So, saan ka ngayon nakatira, bro? Actually, from Malita, Davao Occidental. Malapit lang po sa Digo City. Davao. So, Tobong Bisaya ito. Okay. So, now, bro, pasensya na muna. Medyo Tagalog tayo ngayon. Opo. Bro, noong ikaw Iglesia ni Cristo within 25 years, ano ba yung nararamdaman mo sa loob ng Iglesia ni Cristo? Ikaw ba'y masaya, komportable kasi ikaw ay iglesia, 'di ba? Ganon yung sinabi ng mga ministro na tayo po ang ililigtas ni Cristo. Ano bang pakiramdam mo dun sa loob? At iko-compare mo ito, naging Katoliko ka for 2 years. Anong nararamdaman mo sa simbahang Katolika? Ang nararamdaman ko po sa una, ang Iglesia ni Cristo, kasi itinuro sa amin ng Iglesia ni Nawala ang signal po. Mahina talaga, mahina signal ni bro, brother. Bro, mahina yung signal. Pakiulit, bro, kasi yung putol-putol talaga yung ano niya. Sige lang, ikakat ko itong video. Pag mag-edit ako, ikat ko ito para tuloy-tuloy yung salita niya. Wala talaga siya, nag-triangle lang dito sa monitor natin. Aba, Kasi handog. ulit, bro. Okay ka? Okay na. O, Sige, handog sige, ka. bro. Sige, bro. Hindi basta-basta yun. Balik, bro. Balik. Wait, bro, Balik wait. ka. Balik, Sige, bro. Sige, bro. ulitin mo yun, bro, yung sagot, bro, kasi i-compare mo talaga, bro, ba, yung sa iglesia ka pa dati, anong nararamdaman mo, kung naging Katoliko ka for 2 years, you just imagine 2 years pa lang ito, So, ano ba yung mga nararamdaman mo sa loob ng iglesia Katolika na hindi mo nararamdaman sa loob ng 25 years na naging iglesia ni Cristo ka? Loading si brother. Loading siya. Wala siyang masyadong signal. Sige. Yun galing 25 years. Imagine na. You just imagine 25 years. Hindi po basta-basta ito. Oo. Handog po sa Wala Iglesia mula talaga pagkabata. yung signal mo, bro. So bro, na putol-putol yung signal mo. Ulit na lang to yung sagot mo, bro. Ano ang nararamdaman mo sa loob ng Iglesia Katolika for 2 years mong naging Katoliko kumpara sa 25 years na naging Iglesia ni Cristo ka? Mahina talaga signal ni bro. Mahina talaga. Baka Mahina siguro pag umaga to, ayos to. Talaga si bro, no, kung titingnan po natin, si brother, ano talaga siya, no, yung, Ayan na. mayroon talaga siya. Ito na yung sinabi ko. Di ba? Malaki talagang impact ng debate. Kasi sa debate, hindi naman natin masasabi na pangit yung debate. May mga dahilan, di ba? O ito na yung mga nag-convert, nanood lang ng debate, nag-convert, di ba? So, basta-basta to, handog ito. Nag-interest nga ako sa safety, bro, nung makita ko yung debate ni Father Darwin. Kaya ganyan pala ang history ng Catholic Church. Kaya bilang ako, Katoliko since birth ako, Katoliko ako since birth. Pero yung nakita ko talaga yung debate ni Father Darwin, na-amaze ako ba, ganyan pala ang history ng Catholic, hindi ko yan alam. Kaya po, nung mapanood ko yung debate ni Father Darwin, doon na nagsimula yung pag-aaral ko, pagsasaliksik, bakit naging ganun ang
ang Catholic Church sa bakit So, saan bro, ka nagsimula. ulitin natin to si ano. Sige bro. Bro, narinig mo Sige bro. ako, bro? Opo, narinig na po. Okay na, sige bro, sige na bro. Okay na bro, yung signal. Ano bang nararamdaman mo sa loob ng Iglesia Katolika for 2 years mo naging kaanib na, kumpara sa 25 years na nag-Iglesia ni Cristo ka? Ikaw ba'y masaya ngayon? Ikaw ba'y, ano ba yung nararamdaman mo? Ang nararamdaman ko ngayon noong ako'y umanib nasa iglesyang tunay, iglesyang tatag ni Kristo, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, ay puspos ng Espiritu Santo po yung aking buhay. Amen. At yung mga aral na itinuturo ng Iglesia ni Cristo dati, kasi ang Iglesia pag magtuturo, magtiteksto, putol-putol yung mga talata. At putol-putol yan sila, mag-chap-chap yan sila ng mga talata ng Biblia. Tapos yung mga talata na ginagamit nila, halimbawa, yung Isaiah 43, ang talata ay 5, na ginagamit nila na hula daw kay Felix Manalo, ang nakalagay doon, mula sa malayong silangan ay dadalhin ko yung lahi at mula sa malayong kanluran ay titipunin ko kayo. Kung sa ibang talata ay ang ginamit ay silanganan. Kung babasahin natin sa Isaiah 43:1, ang tinutukoy dyan ay hindi po ang iglesia na tatag ni Felix Manalo, kundi si Israel o si Jacob. Tama. Tama yan bro. So, grabe ano? Grabe, naloko ka talaga sa mga panlilin lang nito mga ministro, no? So, mabuti nga pala, nag-aaral ka. Hindi. Tapos ginamit nila yung ginamit nila yung natutunan niya yung anong totoo talaga sa pagkakatoliko. Salot ako, amen. Pagkakatolik kita lagi. tapos So, ang bro, iglesiang tatag ni nung ikaw nung ikaw ay naging Katoliko, bro, wala ka bang kuan sa simbahan? Ikaw ba Yung yung doktor? Ay mo bro, yung nanay mo, yung mga kapatid mo, ano ba reaksyon nila? Oy, bakit ganyan ka? Bakit ka lumipat bro, sa Katoliko? by the way, Oh, di ba bakit, sila nagalit? ano ba sinasabi nila bro? Ano ba sabi nila? ang mga magulang ko ay matagal na pong hindi sumasamba sa loob ng Iglesia ni Cristo. At bumalik So ngayon, bumalik kaming lahat, simbahang Katoliko po lahat. Wow. praise the Lord. Bumalik kami sa simbahang Katoliko. Kasi kung magsabi sila na baka may Iglesia ni Cristo na magsabi ngayon na baka hindi to totoong Iglesia ni Cristo, baka peke, baka ipakita ko sa iyo ebidensya na meron ako Iglesia ni Cristo ako, na meron akong R2-04, meron akong mga katibayan dito, dokumento na ako ay isang dating Iglesia ni Cristo na Bro, binugan. baka sabihin ng mga kamag-anak mo, bro, yung mga kapatid sa mga magulang mo, banyaga ka, ikaw po isang bakit ka nagkatolik ka? Kasi gusto ko rin maging Catholic faith defender sa lugar namin sa Malita, Davao Occidental. Meron bang CFD dyan sa Davao ninyo? Sa inyong mismong parokya? Parang Brad, hindi active ang CFD doon. Hindi active. Pero baka magiging active yan, contact mo si Father, yung pare nyo doon, kung ano status ng Catholic faith defender. Sali ka. Malita, Davao Occidental po. Sumali ka. Kasi yan yung gusto ko sa iyo, bro. Mayroon ka talagang pananaw sa pagiging Katoliko mo. Hindi ka gaya ng iba, nagiging Katoliko lang sa papel, wala naman sa gawa. Ayos yung naisipan mo. Magiging ikaw ba'y may asawa na? May anak na? Wala pa po. Binata. Maganda yun, binata, kasi walang sayang yung sagabal sa Plano ko dati kasi mag-aral ako ng sa Nuera University sa pagmiministro. Yun yung plano ko dati. Pabuti na lang napigilan Napigilan. Kasi malaking tulong po yung debate ni Reverend Father Darwin Gitgano, malaking tulong po. At sa lahat ng mga CFD. So bali ito, 2 article na gagawin ko dito ngayon. Kakat ko itong video pagkatapos. Itong isa naman na nanaginip ng Birhen sa Lourdes, may sinabi. Kunti lang yan. Itong isa naman,
25 years ha, biruin nyo na nga naman, 25 anyos. Naghandog, hindi po basta-basta ito, handog po. Pag sinabing handog, since birth, pag sinabi natin since birth, hindi basta-basta ito, pero nagiging Katoliko, hindi bakal ang puso. Nagiging mamon pala itong puso pagdating sa katotohanan, ano? Baka may extra ka ba dyan na mga pasugo, bro? Manghingi naman po reference. Marami na ko itong pasugo dahil galing ngayon sa ito. Ano, marami ang pasugo, Brad. Nandito kasi ako ngayon sa Basilan City, sa Damitan. Pero yung mga pasugo ko nasa Davao Occidental, marami ang pasugo doon, Brad. Ano ginawa mo sa Basilan, bro? May trabaho ka ba doon? May auntie ka ba? May ganun? Meron akong trabaho dito, Brad. Mabuti. Sa bagay, yung sa Basilan, may Katoliko naman doon. May Katoliko nga sa Hulo. Binuba nga lang. Makuha ko yung mga pasugo ko doon. Makuha ko yung mga pasugo ko doon. Meron akong pasugo na tumatalakay sa mga saksi ni Jehovah. Maganda rin pasugo na yun, ha? May mission ka, Brad. Itong si James Salvador, nananahimik itong si James Salvador, talak na talak dito. Sabi niya, Iglesia ni Kristong Tunay. Ngayon, ano niyari? 25 years, umalis na. Kasi bro, pag yung gumagalaw na yung Holy Spirit bro sa isang tao bro, makikita talaga nila ang katotohanan bro. Kaya blessed na blessed. Hindi naman si ito. brother, Hindi ito naloko sa Katoliko, ha? Na parang sa badistang lokohin yung mga Katoliko, basahan ka ng teksto, tapos pipilitin ka pang ito. Oo. Kasi si Ito, brother, debate lang, na-convert na. kusa siya ang Magklase nagkatoliko ito. sapagkat marami siyang natutunan sa debate ni Father Darwin. Kasi yung debate talaga bro, historically and biblically bro, napatunayan talaga ni Father Darwin yun. Kaya maraming salamat talaga no sa naging debate na yun at 2023 na yata ngayon, wala pang Kumusta kaya si Pita, bro? Pita, nagiging sinawsaw na yan sa kape siguro. Oh, no! Pita pa lang, pangalan pa lang, biskwit na. Bro, Dapat sa kanya, isawsaw na yan sa kape. invite din mo. Pinagmamalaki kasi niya si James Salvador, yung Iglesia ni Cristo yun, mga tao yun. Sige. Bro, by the way, bago tayo magtapos, ano yung pananawagan mo sa mga Katolikong hilaw na magbabalak ng mag-Iglesia ni Cristo? At ano yung panawagan mo sa mga Iglesia ni Cristo ngayon? Sa mga Katoliko, na kapatid nating Katoliko na gusto magbalak ng mag-Iglesia ni Cristo, ay isa pong malaking kalugian ang pag-anib sa iglesyang tatag lang ng tao. Sapagkat ang Iglesia ni Cristo Tama. ay hindi po tunay na iglesia, sapagkat ang iglesyang tatag ni Cristo ay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Na siyang hindi kayang Tama. pasinungalingan ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo, kasi ang iglesyang ito ay hindi lamang po ang Biblia ang nagpapatunay, kundi maging ang mga aklat kasaysayan. At ang mga kapatid ko naman dati na Iglesia ni Cristo ay suriin ang Iglesia Katolika at huwag magpa-brainwash sa mga ministro na nasa inyong mga lokal. Na-brainwash talaga, bro. Brainwash, ha? Siya nang may sabi, ha? Brainwash pala yung ginagawa nyo, mga iglesia. Maniniwala ko dito dahil 25 years, handog po ito. Hindi galing Katoliko itong nag-iglesia ng ilang taon man lamang. Sige. Eugene, hindi natin, ako bro, invite ako noong 2016 bro, 17 sa iglesia, yung pamamahayag nila, yung topic nga Christology yon. Kaya yung pangyayari yon, malapit kami magdebate ng ministro sapagkat yung Christology, di ba? Yung paborito natin yung talakayan muna yung ministro puno ng sigo, yung pawis yung mukha niya sapagkat yung sa likod ko nakikinig sa amin, parang nagdebate na kami ng ministro. Sabi ko nga hindi nga ako pupunta doon sa kanilang simbahan sapagkat ako ay Katoliko. Yun alam naman natin yung aral sa Biblia. Sinasabihan ko yun, kung sumusunod kayo sa banal na kasulatan, dapat tatanggapin po natin na si Kristo ay tunay na Diyos sapagkat ang Biblia po ay nagsasabi na si Kristo ay tunay na Diyos. Sa kanila, hindi Diyos si Kristo sila ang hindi sumusunod sa aral ng Biblia. Kaya salamat sa iyo brother at Alam mo, bro, dito sa tunay na simbahan. naalala ko
dati bro, taong 2009, kung hindi ko nagkakamali, inakay ako ng teachers namin na si Mr. Patay na yon, si Almario, na sabi niya may birthday. Punta tayo, may birthday. 8 lang po kami sa klase namin, subject astronomy. So pumunta naman kami, alas 7, untok pala yung pamamayag nila, no? So, yung mga classmate ko, alam na yung moves. Nagsialisan sa daan pa lang. Ako wala na akong lusot kasi nakasakay, nauna ako sa motor. Sabi niya, pasok kayo doon, pasok sa loob. Pasok talaga sa loob ng gate. Doon ko nakita loob ng iglesia na walang rebulto pero marami mga ilaw nakabitay, ano. Bakit bro? Sa kanilang pamamahayag na ayan yung ministro mismo nagsabi, ito, saksing libro na ito, dinala ko ito sa loob ng iglesia ni Cristo, sa loob ng simbahan, sinulat ko yung, sinulat ko dito yung sinabi ng ministro talaga, labas ang iglesia ni Cristo, walay kaluwasan, walang kaligtasan, dati pa yan, ebidensya ko ito. So bro, bakit sa dami ng relihiyon, bakit Katoliko yung minensyon niya sa loob? Pinag-iinitan talaga niyang Katoliko. Bakit? Ano ba yun bro? Sinadya na ba ng ministro yun o ano? May lang signal. Pwede yun, Brad. At iba nga sila yun. Lang signal, wait lang. Yeah. So mahina talaga kuan. Mahina ang signal niya. Basta kuan. May Bro, tanong kayo, Brad. mayroon akong tanong. Sa loob kasi ng bro, sa loob ng pamamahayag nila, narinig ko, Katoliko yung binanatan. Bakit ganon bro? Sa dinami na reliyon, pwede naman sila bumanat ng Baptist, Alliance, Methodist. Bakit Katoliko yung binanatan lagi? Sapagkat ang Iglesia Katolika di umano, yung lagi nilang tinutuligsa, sapagkat ito daw yung bunga ng pagtalikod sa pananampalataya. Yan ang itinuturo ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat Agoy. inamin mismo ng kanilang pasugo na isinulat ng kapatid na si Priano Sandoval, Pasugo Magazine, July-August 1988, page 6, that the true Church of Christ is the Catholic Church. Kaya, yan Tama. sa pasugo, hindi nila yan maikakaila ng Iglesia Katolika ang siyang na Iglesia ni Cristo. Kasi dyan pala supalpal ang mga ministro ni Manalo. Mismo ang Yung, kapatid bro, na si Priano Sandoval, ito, isang bro. ministro na pagsiwa ng Iglesia ni Cristo. Ito bro. Umamin, Di ba Di ba mayroon kayong tinatawag na ano ba itong kadiwa at saka yung binhi? Ano ba ibig sabihin nun? At saka ano ba yung dikon? buklod. Kadiwa, buklod. ang merong binhi, kadiwa at buklod. Okay lang signal, Brad. Okay lang, narinig kita. Ang Iglesia ni Cristo ay may tatlong kapisanan, kapisanang binhi, kadiwa at buklod. Ang mga binhi, sila yung mga 17 years old pababa. Mga binhi. Yung mga kadiwa, sila naman yung mga 18 years old pataas, 18 years old pataas na hindi pa po nag-aasawa. Iyan ang tawag ay mga kadiwa. Yung mga 18 years old pataas na hindi pa po nag-aasawa. Samantalang yung kapisanang buklod, sila naman yung mga kapatid sa iglesia na may mga asawa na po. Binhi, kapisanang binhi, kadiwa at buklod. Bro, Bro, tunay talaga yung totoo ba iglesia yung bro. sinasabi Alam bro na na may attendance kayo bro? May attendance yung kada kwan? Ayun po yung yung attendance namin, yun yung tinatawag na tarjeta. Pag hindi yan mataob, ibig sabihin hindi ka nakapagsamba. Yung tarjeta po na parang Bro Eugene, parang yung card. legit talaga ito bro na iglesia ni Cristo dati bro. Legit talaga ito. Wala itong legit talaga. Ngayon, Alam niya eh. Ano ba yung mayroon kasing bro, pag halimbawa ako iglesia ni Cristo ko, hindi na ako nagkapag-simba for how many months na, siguro may isang taon. Ano ba yung bibisitahin? Ano yung ba't may bisita? Ang pamamahala ng iglesia ay nagtatalaga ng mga may tungkulin. 2 beses po hindi makasamba ay kailangan bibisitahin sa bahay. Kasi nalalaman nyo ng
mga may tungkulin ng Iglesia ni Cristo, yung mga diakono, diakonesa, sapagkat yung pangalan mo na nasa tarjeta, hindi po yun nakataob. Pag hindi nakataob yun, ibig sabihin, hindi po nakasamba. Aba. At Pag hindi nakasamba bro, alimbawa bro, hindi nakasamba, sisingilin ba ako sa mga utang mo? Yung ganun? wala pong pagtitingil, Brad. Baka sisingilin na ikaw malaking utang. Bro, yung sa Katoliko kasi bro, kapag mag-offering ka o may handog ka, kahit 25 centavos, ayos. Sa inyo bro, magkano ba minimum? 20 pesos. Ang paghahandog sa Iglesia ni Cristo po, marami po ang paghahandog sa Iglesia ni Cristo. Meron pong abuluyan, merong tanging handugan, meron pong lagak na Huwebes at Linggo, at meron din pong yung taonang handog hanggang mula Enero hanggang Disyembre. Kaya puro po pera ang puro pera po ang pinopromote po sa Iglesia ni Cristo, pagpapatayo di umano ng mga kapilya, mga paghahandugan, abuloy, tanging handugan, meron pa yung abolis. So, Paano mo wala ng pera, Brad? Hindi na tayo magsisimba. totoo kaya yun? Sige. Iulit Bro, po yung signal tanong, mo kasi kapatid. Okay. Ito ba bro, ito na lang bro. Di ba, handugan, lagakan, yung may ganon, yung mga abuluyan. Imposible naman bro na saan ba kumuha yung ministro ng kanilang pabili ng pagkain, yung mga ganon. Ang Iglesia ni Cristo po ay ang pera po sa handugan, yun po yung ginagamit ng pamamahala bilang panustos para sa mga ministro. Para doon kinukuha yung sweldo ng ministro, pati yung kaniyang pagpaparal sa kanilang mga anak sa mga private schools, sa mga pagkain nila, expenses, gasolina, yung office nila. Doon po kinukuha po yung yung pera ng yung mismong personal needs ng ministro, or once niya bibili ng bagong cellphone, doon kinukuha po sa abuluyan po. Ayos pala yung ministro. Busog na busog ito. Yung Oo naman yung mga... With regards about, bro, sa pilitan ba kayo doon sa tithing? With regards about ikapo? ang Iglesia ni Cristo po ay hindi po nagtuturo ng ikapo. Ang gawain ng Iglesia ay ang paghahandog o pag-aabuloy po ang pinapairal ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Paghahandog, pasalamat. Opo. Tapos ang Sabi ni Brother Jomel Bulala, kumikitang kabuhayan pala yan. Pangkabuhayan pala to. Nung nagkalisisyon sa magkatoliko bro, tanong ko sa iyo bro, yung doktrina natin sa Katoliko bro, ay kinakatikais ka na ba bro? O inala mo ba bakit tayo may ganyan, ganito? May yan po, nakatikais po ako ng Iglesia Katolika kung paano sasagutin yung bakit kayo may mga larawan o ribulto, ay ang Biblia po ang dapat sasagot. Halimbawa, yung itinanong ko sa manggagawa ng Iglesia ni Cristo, kilala ko. Sabi ko sa kanya, batay sa Biblia, Ezekiel 41:19 hanggang 22, na ang templo ng Diyos ay puno ng mga larawan, may larawan ng tao, may larawan ng leon at larawan ng inukit ng palmera. Ang tanong, tanggap mo ba ito? Bakit ang Iglesia ni Cristo walang larawan? Samantalang ang templo ng Diyos ayon sa Biblia ay mga larawan. May larawan. O ibig sabihin ng simbahang Iglesia ni Cristo ay budiga lang po ang simbahan nyo, sapagkat ang tunay na simbahan o templo ng Diyos ay may mga inukit na mga larawan. Yan po ay pinatutunayan ng Biblia. Hindi ka ba mawiwili sa Iglesia ni Cristo bro? Lahat mayroong lingap. Ano yung lingap sa mamamayan? Bro Eugene,
Hindi ito tulad Oh. ni Goyo bro Eugene na CFD na PK bro Eugene ba yung CFD ko no tapos naging sabanista. Ito si Brother Ed, tunay talaga itong former INC Tunay at to, maging legit to. Katoliko. Pero Legit mo, talaga ito si biro Brother. nyo, handog po ito. 25 years lang. Tagal yan, Alam na- 25 years. Para kumbaga sa ano. alam niya ang kalakaran na bilang isang Alam INC. niya, alam niya. Alam niya ang Kumbaga katuruan doon. sa puno po ito, gumagamot na po ito ng husto, ano? O meron na po itong ano, umuugat na po ito ng husto, gumagamot. umuugat nga pala. O, diba? Bro, sa kahoy pa ni ba? Nangugat, nagtinuol ba? Nigamot na, bro, gahi na yung kini-ibton ba? Lalimang kag 25 ka to, murag, makipatay na ginig Katoliko, bot. Meron pala sa libro. Crystal pala. So bro, bago tayo magtapos bro, salamat ka pala sa iyong testimonya bro. Kung palalaman, buti pumasok ka.